David Chen, ang lalaking walang katulad. Kabanata 141. Dam it, mahigit 300,000. May relo si Kuya Bing, kailangan kong magtrabaho ng husto sa loob ng sampung taon. Ang mga tao ay higit na patay kaysa sa mga tao, at ang mga kalakal ay itinapon, hindi natin maihahambing. Si Brother Bing ay may magandang hitsura at mapagkukunan ng pananalapi. Ang gayong tao ay pinakamahusay. Mao Miao, kailan kayo makikipaghiwalay kay Kuya Bing, magpa-reserve ako ng maaga. Kahit na maging girlfriend ako ni Brother Bing balang araw, handa ako. Isang grupo ng mga tao ang nagyabang at pabirong sinabi. Tumawa si Naling Bing at Zhang Miao, at ang pakiramdam ng sobrang inggit sa iba ay talagang masarap. Naalala ko noon si Kuya Bing kay Wang Hanhan, bakit sila naghiwalay. Biglang sabi ng isang mahabang buhok na nakadress. Ang babaeng ito ay dormitoryo din ni Wang Hanhan. Ang pangalan niya ay Wang Yutian kaya may alam siya tungkol sa pagsunod ni Wang Hanhan kay Leng Bing. Nang tanungin ito ni Wang Yutian, walang nagsalita saglit at saglit na naging awkward ang kapaligiran. Pagkatapos ng lahat, sina Wang Hanhan at Zhang Miao ay mga kasama sa iisang dormitoryo at ngayon ay katumbas ni Zhang Miao ang pagnanakaw ng kasintahan ni Wang Hanhan. Nang makita ito ng malamig, isang malungkot na mukha ang biglang lumitaw sa kanyang mukha, at nagkunwari siyang nag-aatubili na sabihin, mahirap sabihin, ito ang huling bagay na ayaw kong banggitin, binigyan ko si Wang Hanhan ng labis na pagmamahal. Ngunit siya was not satisfied at all, bukod sa gumastos, mahilig din akong mag-bar, at sa huli pumunta ako sa bar para maging dancer, hindi ko na talaga nakayanan. Ang mga salita ni Leng Bing ay napakadamdamin na ang lahat ay tumingin sa kanya ng may awa. Tila kilalang kilala pa rin ni Leng Bing si Wang Hanhan, at kilala pa niya si Wang Hanhan bilang isang manen ayaw. Bakit ganito itong Wang Hanhan? Han? Hindi ko ito nakita noon sa paaralan, ngunit maaari siyang pumunta sa isang bar at maging isang manen ayaw. Ang pagkilala sa mga tao at mukha ngunit hindi sa puso, ang pagtingin kay Wang Hanhan ay napakalinis, kaya siya ay isang babae. I'm so sorry Kuya Bing, napakabuting tao, na napakabait kay Wang Hanhan noon, hindi man lang niya alam kung paano ito pahalagahan. Nabalitaan ko na pupunta rin si Wang Hanhan sa class reunion, hindi ko talaga alam kung saan siya nakakuha ng lakas ng loob. Kuya Bing, ang ganoong klase ng tao ay hindi katumbas ng iyong kalungkutan para sa kanya. Ngayon ikaw at si Mao Miao ay isang magandang tugma. Inakusahan ng lahat si Wang Hanhan at inaliw si Leng Bing. May mga luha sa mga mata ni Leng Bing, at bahagyang tumango, buti na lang nakilala ko si Mao Miao ngayon, upang ang puso kong sugatan ay may lugar na maaasahan. Kailangan kong sabihin na ang galing ni Leng Bing sa pag-arte ay pinakamataas, at agad niyang hinaila ang lahat sa kanyang tabi, lahat ay inaakusahan si Wang Hanhan. Sa oras na ito, hindi alam ni Wang Han na naging target na siya ng batikos bago siya dumating. Uy, Tumira ako kay Wang Hanhan sa loob ng tatlong taon, at hindi ko alam na siya pala ang ganitong uri ng tao. Sumimangot si Wang Yutian, hindi katakataka na natagpuan niya ang isang labor prisoner bilang kanyang kasintahan ngayon. Sa sandaling bumagsak ang boses ni Wang Yutian, ang lahat ay nabalisa, nakatingin kay Wang Yutian ng hindi makapaniwala. Wang Yutian, sino ang pinakinggan mo? Hindi ba dapat pagkatiwalaan? Nagmamadaling tinanong ni Zhang Meng si Wang Yutian. Narinig ko rin ang sinabi ni Wu Yifan. Nag-usap kami sa phone kagabi. Sinabi niya sa akin na si Wang Hanhan ay nakahanap ng isang bilanggo na kalalabas lang mula sa bilangguan upang maging kanyang kasintahan. Nagulat ako noon, pero ngayon ay dancer na si Wang Hanhan. Ang isang bilanggo ng paggawa ay hindi masama. Sabi ni Wang Yutian. Matapos marinig ito ni Zhang Miao, kumagalpak siya ng tawa. Naisip niya na kung dinala ni Wang Hanhan ang kanyang kasintahan, tiyak na mapapahiya niya si Wang Hanhan. At hindi sinasadyang itinaas ni Leng Bing ang sulok ng kanyang bibig matapos marinig na si Wang Hanhan ay nakahanap ng kasintahan na may isang labor prisoner. Sa sandaling ito, dumating sina Wu at Wang Hanhan, tinulak ang pinto at pumasok, sinundan ni David. Hello everyone! Long time no see. Pagkapasok ni Wu Yifan sa pinto, binati niya ang lahat. Kabanata 142. Hello sa inyong lahat. Ngumiti din si Wang Hanhan at kumusta sa lahat, ngunit nang makita niya si Leng Bing, umiwas siya ng tingin, at hindi siya ng ahas na tumingin ng diretsyo kay Leng Bing. Natakot si Wang Hanhan na hindi niya ito mapigilan sa saglit at nagalit kay Leng Bing. Kung tutuusin, nasaktan siya ng husto nitong si Leng Bing, ngunit isa itong class reunion, at ayaw ni Wang Han Han na sirain ito. Nang makita ni Wang Han na umiwas ang mga mata ni Leng Bing, lalo nitong pinaniwalaan ang lahat sa mga salita ni Leng Bing. Siguradong may ginawa si Wang Han para humingi ng tawad kay Leng Bing, kaya naging ganito siya. Binati ni Wuifon si Wang Hanhan, at nakitang lahat ay tumingin kay Wang Hanhan na may kakaibang mga mata, at pareho silang nalilito. Wang Hanhan, hindi ko inaasahan na ganyan ka pala tao, at naglakas loob kang pumunta sa alumni reunion, mali talaga ang nakikita ko. Sa oras na ito, galit na sinabi ni Wang Yutian kay Wang Hanhan. Sa pagkakataong ito, direktang nalilito si Wang Hanhan, hindi niya naintindihan ang sinasabi ni Wang Yutian. Wang Yutian, saan ka na provoke ni Hanhan? Ilang taon ka nang hindi nakikita ng mga matandang kaklase. Bakit ganyan ang mga sinasabi mo kapag nagkita kayo? Kumakbang si Hui Fan at tinanong si Wang Yutian. Ngunit nang magsasalita na sana si Wang Yutian, tumayo si Leng Bing. "Okay, huwag na nating pag-usapan ang nakaraan. Narito tayong lahat para uminom at mag-usap tungkol sa nararamdaman. Walang dapat gumawa ng anumang bagay na hindi kasaya siya." Nagsalita si Leng Bing, ngunit hindi nagsalita si Wang Yutian. Nakakainis. Hinayla ni Huyifan si Wang Hanhan para humanap ng mauupuan, at umupo si David sa tabi ni Wang Hanhan ng walang galang. Nang makita si David, lahat ay tumingin pataas at pababa, na may mapaglaro at paghamak sa kanilang mga mata. Hanhan, sino ang lalaking ito? This is our class reunion, hindi ba masamang magdala ng outsider? Unang nagsalita si Zhang Miao at tinanong si Wang Hanhan. Balak niyang itanong ang tanong na ito, at gusto niyang makita kung paano sumagot si Wang Hanhan. Tumingin si Wang Hanhan kay David, ibinoko ang kanyang bibig ngunit hindi alam kung paano ipapakilala si David. Kung si David ang boyfriend niya, wala talagang established relationship ang dalawa. Pero kung sarili mong kaibigan ang pinag-uusapan, hindi nararapat na dalhin ang iyong mga kaibigan sa mga okasyon tulad ng class reunion. Hello everyone, my name is David Chen, ako ang boyfriend ni Han Han. Tumayo si David at nagpakilala na may bahagyang ngiti. Nang makita ang paliwanag ni David, agad na nagpakita ng kagalakan ang mukha ni Wang Han Han, tumango siya kay Zhang Miao at sinabing, ito ang boyfriend ko. Sumulyap si Zhang Miao kay David, at nagtanong na may bahagyang pag-aalipusta sa kanyang mga mata, ano ang ginagawa ng iyong kasintahan. Nagtatrabaho kami bilang isang salesperson para sa isang kumpanya. Sinabi ni Wang Hanhan ang totoo. Pagiging tindero. Malaki dapat ang komisyon di ba? Ngayon nabalitaan ko na malaki ang kita ng mga tindero. Patuloy na nagtanong si Zhang Miao, tila gustong malaman ang mga detalye ni David. Ako, hindi ko rin alam, pumasok na lang tayo sa trabaho ng ilang araw. Sinabi ni Wang Hanha na may ekspresyon sa kanyang mukha, ayaw niyang harapin itong si Zhang Miao. Ngunit mas lalong hindi gustong pansinin ni Wang Hanhan si Zhang Miao, naging mas kampante si Zhang Miao, at atubiling tinanong pa rin si Wang Hanhan kung gayon, ano ang ginawa ng iyong kasintahan bago siya naging isang tindera. Gusto lang ni Zhang Miao na napilitin si Wang Hanhan na sabihin ang pagkakulong kay David, para mapahiya si Wang Hanhan. Hindi nagsalita si Wang Hanhan sa pagkakataong ito, dahil hindi niya alam kung paano sisigot. Sa bagay, kalalabas lang ni David sa kulungan, kaya hindi niya ito masabi ng diretsyo, siguradong pagtatawanan ito ng lahat, at napakawalan jiya ni David. Bakit ka mahihiyang sabihin, lahat sila ay matatandang kaklase, walang hiya, kung hindi maganda ang kalagayan ng boyfriend mo, lahat tayo ay tumulong sa pagpapakilala sa kanya. Pero bago magpakilala, kilalanin mo muna siya. Bagamat maayos itong sinabi ni Zhang Miao, halatang ayaw niyang ipakilala si David sa isang magandang trabaho, gusto lang niyang gawing pangit si Wang Han Han. Kabanata 143 Zhang Miao, Sinusuri mo ba ang huko? Kung magtatanong ka, tere kain na tayo. Upang hindi mapahiya si Wang Hanhan, nagmamadaling sinabi ni Hu kay Zhang Miao. Ngunit hindi sumuko si Zhang Miao, at tumingin kay Wang Hanhan, na nahihiya, at sinabing, Hanhan, sikreto pa rin ang dating trabaho ng iyong kasintahan. Mayroon bang anumang bagay na hindi mo masasabi, tulad ng pagiging nasa kulungan? Sa mga salita ni Zhang Miao, malinaw pa rin. Nang marinig ito ni Zhang Miao, nagulat si Wang Hanhan. Hindi niya sinabi kahit kanino ang tungkol sa bagay na ito. Bakit malalaman ni Zhang Miao ang tungkol dito? Sa oras na ito, tumingin si Wang Hanhan kay Wu Yifan, dahil si Wu Yifan lang ang nakakaalam tungkol sa pagkakulong ni David kagabi. Nagulat din si Wu Yifan, at sa wakas ay itinoon niya ang kanyang mga mata kay Wang Yutian, puno ng galit ang kanyang mga mata, Wang Yutian, ngumunguya ka ba ng iyong dila? Sinabi ni Wu Yifan kay Wang Yutian kagabi, at ngayon alam na rin ito ni Zhang Miao, tiyak na sinabi ni Wang Yutian. Wu Yifan, bakit ito nagsasalita ng walang kaparirekon? Ako ay nagsasalita lamang mula sa katotohanan. Hindi ipinagtanggol ni Wang Yutian ang kanyang sarili, inamin lang niya ito. Nagalit ito kay Wu Yifan, at kasabay nito, medyo nag-aalala rin si Wu Yifan. Dahil sa kanyang trabaho bilang isang binibini, alam din ni Wang Yutian na kung siya ay saksakin sa oras na ito, siya ay tunay na walang kahihiyan. Natakot si Wu Yifan na galitin si Wang Yutian, at napabayan din niya ang sarili niyang mga gawain, kaya tumigil siya sa pagsasalita. Han Han, hindi mahirap sabihin na nakakulong ang boyfriend mo, bakit hindi mo sabihin sa akin, hindi namin siya dini-discriminate, ang status mo ngayon ay tugma sa boyfriend mo, dancer, laborer. Preso, match made in heaven. Hahaha. -ha -ha. Pagkatapos magsalita ni Zhang Miao, nagtawanan na ng lahat, at ang pangungut sa kanilang mga mata ay hindi nagpakita ng proteksyon. Namula ang mukha ni Wang Hanhan sa galit. Ayaw niyang sumama. Alam niyang pagtatawanan siya ng lahat kapag sumali siya sa class reunion na ito. Ngayon, sa ganitong sitwasyon, wala siyang lakas ng loob na manatili. Dahan daw ang tumayo si Wang at gusto nang umalis, ngunit pinigilan siya ni David, Hanhan, -han, hindi pa ako kumakain, bakit ka aalis? Mag-usap tayo after dinner. Oo, banibiro lang kita. Ang galit naman. Tingnan mo kung gaano ka agresibo ang boyfriend mo. Regal hotel ito. Kung wala kang ganitong class reunion, baka ayaw mong kumain. Dito habang buhay. Kung natatakot ka kung wala kang pera para kunin ang share mo, sabihin mo sa akin, tutulungan kita, hindi akin ang isandaan at walong libo. Sarcastic na sabi ni Zhang Miao kay Wang Hanhan. Sinabi ito ni Zhang Miao, hindi maaaring umalis si Wang Hanhan ngayon. Kung aalis siya ngayon, nagpapatunay na takot siyang gumastos ng pera para umalis. Hindi na kailangan, may pera pa tayo. Bahagyang ngumiti si David. Well, dahil may pera ka, wala akong dapat ikabahala. Natatakot ako na pagkatapos ng hapunan, kung mayroon pang pag-iwas, nakakahiya. Sabi ni Zhang Miao, at pagkatapos ay tumingin kay Leng Bing at sinabi. Kuya Bing, Di ba sabi mo nagpabok ka ng maaga sa party, hayaan mo na sila. Walang problema. Bahagyang ngumiti si Leng Bing, nagbuka ko ng isang piging na limampot walung libot walo sa pagkakataong ito, hindi kasama ang mga inumin, ang mga inumin na dinala ko mismo mula sa mautay. Nagbilang kami ng isang dosina sa amin, at bawat isa ay hindi kami maaaring gumastos ng sampung libo. libo, hayaan silang maglingkod ngayon. Matapos magsalita ng malamig, pagkatapos tumawag sa telepono, mabilis na bumukas ang pinto ng pribadong silid, at isa-isang inilabas ang mga magagandang pinggan. Kaya naman ang mga taong ito ay tumingin sa mesa na puno ng mga pinggan, at walang masayang ekspresyon. Kung tutusin, kasi simula pa lang nilang magtrabaho, at maraming tao ang walang ipon. Pagkatapos kumain ng 18,000 nanograms pagkain ito, sila ay makakaramdam ng pagkabalisa. Bigyan ng pera. Kabanata 144. Tiningnan ni Lingbing ang mga ekspresyon ng lahat, at bahagyang umangat ang mga sulok ng kanyang bibig, bagaman ang pagkain na ito ay hindi gaanong gastos ngayon, alam kong maraming tao ang hindi mayaman ngayon, kailangan mo lang akong tawagin na Kuya Bing at I toast ako ng isang baso ng alak, babayaran kita. Pagkatapos magsalita ni Lingbing, tumingin siya kinawang Hanhan at David halatang nakatutok sa kanilang dalawa ang proposal ni Leng Bing Makapangyarihan si Kuya Bing, re-respetuhin mo nakita. Pagkababa ng boses, may nagtaas agad ng wine glass at nagtoast ng malamig na baso. Hindi nagtagal, lahat sila ay nagtoast kay Leng Bing na may mga flattered na mukha. Sa huli, si Wang Hanhan, David at Wu Yifan na lang ang natira. Yifan, hindi mo ba bibigyan ng toast si Kuya Bing? Tanong ni Wang Yutian. $18,000, meron pa akong. Kitang kita ang kahulugan ni Wu Yifan, mas gugustuhin niyang magbayad ng pera kaysa magtos kay Leng Bing. Anong klaseng malaking pera ang pinagkukunwari mo? Labing walong libong yuan, ilang beses ka matulog para kumita. Para sa ikabubuti mo, hindi ko ito pinahahalagahan. Inilibot ni Wang Yutian ang kanyang mga mata at sinabing. Ang pangungusap na ito, tulad ng isang thunderbolt mula sa asol, ay biglang sumabog, at lahat ay tumingin kay Wu Yifan. At namumula ang mukha ni Wu Yifan, nararamdaman ang mga mata ng lahat, at naramdaman pa ang pagpasok sa isang butas ng daga. Wang Yu Tian, ano ang sinasabi mo, maniwala ka sa akin o hindi kita papatayin? Biglang tumayo si Wu Yifan, hawak ang isang bote ng alak sa kanyang kamay. Wu Yifan, panatilihing malinis ang iyong bibig. Sino ang nagsasalita ng walang kaparekon? Hindi mo ba alam ang ginawa mo sa sarili mo? Hindi dapat matalo si Wang Yutian. Si Huifan ay nanginginig sa gas mula sa bote, at ang bote sa kanyang kamay ay malapit ng ibato kay Wang Yutian. Nagsisi siya ngayon, kinuha niya si Wang Yutian bilang kanyang kapatid, ngunit pinagtaksilan siya ng kabilang partido. Si Zhang Miao ang bumangon, kinuha ang bote ng alak mula sa kamay ni Hu Yifan, at umungal na may malamig na mukha, ano ang ginagawa ninyong dalawa? Inayos ko itong class reunion ngayon. Nagkakagulo ba kayong dalawa? Ang aking mukha. Kung ganito ang kaso, layuan nyo akong dalawa. Umasa si Zhang Miao kay Leng Bing bilang kanyang kasintahan, kaya itinuring niya ang kanyang sarili bilang pinuno. Ngunit pagkatapos ng gayong dagendong, si Wang Yutian ay hindi nang ahas na magsalita, at si Wu Yifan ay nakaupo na may luha sa kanyang galit na mga mata. Noon lang, lahat ay tumingin kay Wu Yifan na may kaunting sigasig, lalo na iyong mga lalaking kaklase. Kung tutusin, medyo maganda si Wu Yifan. Ngayon ay maaari na lamang silang gumastos ng ilang daang yuan para matulog kasama si Wu Yifan sa isang gabi. Pagkatapos ng insidenteng ito, nanatiling na kayo ko si Wu Yifan at hindi umimik. Fera, sabay na tayong kumain, hindi ka makakain ng ganito kasarap ng normal. Hindi pinansin ni Zhang Miao si Wu Yifan at sinabi sa karamihan. Nagsimulang kumain ang lahat ng masigla, walang nagmamalasakit kay Wu Yifan, si Wang Hanhan lang ang patuloy na umaaliw kay Wu Yifan, ngunit hindi pa rin umiimik si Wu Yifan. Itinulak ng lahat ang mga tasa para sa isang pagbabago, habang si David ay nag-aalaga lamang ng kanyang sariling mga pinggan. Walang pumapansin sa kanya, at wala siyang pinapansin kahit kanino. Malamig na tumingin kay David, itinaas niya ang isang baso ng alak at sinabi, kapatid na David, bakit gulay lang ang kinakain mo at hindi umiinom? Gusto mo bang kainin muli ang iyong bahagi? Huwag magpigil. Ha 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 ha. Sa sandaling bumagsak ang malamig na boses, nagtawanan ang lahat. Pinunasan ni David ng tisyo ang kanyang bibig, at walang kaunting galit na sinabi, napakasama ng alak na ito, hindi ako sanay uminom nito. Sinabi ni David ang isang salita, lahat ay natigilan, ang alak na ito ay mautay, isang bote ng ilang libong yuan, sinabi talaga ni David na hindi siya sanay uminom nito. Malamig siyang umisi, hindi ka sanay uminom ng mawtay na ito, ano ang gusto mong inumin? Hindi mo kailangang gumastos ng pera sa alak na ito. Kung pipili ka ng ibang alak, babayaran mo rin ito. Hindi mahalaga kung pera o hindi, kadalasan dahil umiinom ako ng alak at ubo. Mahinang sabi ni David. Kabanata 145. Nagbibiro lang ako, mayabang sila, wala pa akong narinig na umubo pagkatapos uminom ng alak. Isang ng reforma sa paggawa, ano ang iyong pagpapanggap? Sa tingin ko hindi ka pa nakainom ng mawtay. Hindi ko na talaga marinig, mainit na tenga. Nang marinig ng lahat ang mga salita ni David, lahat sila ay umungal sa galit. Ang zang miyaw na iyon ay ngumiti din ng mapang uyam, at pagkatapos ay sinabi kay Wang Hanhan, Hanhan, tingnan mo ang boyfriend na nahanap mo, kakaiba talaga, kahit mahirap ka, nagpapanggap ka pa mayaman. Hindi pinansin ni Wang Hanhan si Zhang Miao, ngunit hindi rin niya naiintindihan ang nangyari kay David ngayon. Kuya David, kung hindi ako nagkakamali, taga-Chiangan ka, 'di ba? Ang ilang bote ng alak na ito ay malamang na makakabili ka ng kotse. Ano pa sa tingin mo ang suot mo? Malamig na tanong na may kasamang sarcasm. Matapos sabihin ito ni Leng Bing, natuklasan ng lahat na nakasabit sa baywang ni David ang susi ng kotse ng Chang'e na sasakyan. Para lang suportahan ang domestic production, may Bentley, hindi ako mahilig magmaneho nito. Mahinang sabi ni David. Lintian Hus Bentley, si David ang nagdadrive nito kahit kailan niya gusto, ang buong juyitang ay kanya, not to mention a car. Puff! Uminom lang ng tubig si Lengbing, at nang marinig niya ang sinabi ni David, sinaboy niya ito. Hahaha, marami na akong nabuhay, at wala pa akong nakitang mahinahong pagyayabang. Isa ka ring wizard. May Bentley ka pa ba? Parang hindi mo pa nakikita ang hitsura ni Bentley. Tumawa ng malakas si Lengbing, at tumawa ng malakas. Ang iba ay tumawa rin, nakasandal at ang iba ay lumuluha pa. Kung ikukumpara sa iyo, mas malala ako. Wala pa akong nakikitang babae na nanloko sa kanya para sa pera, at maaari pa rin siyang magpanggap na kumakain ng hapunan ng tahimik. Sabi ni David na may malamig na ngiti. Nang marinig ni Lengbing ang sinabi ni David, agad na nawala ang ngiti sa kanyang mukha, napalitan ng malungkot na mukha. Ano bang pinagsasabi mo, hindi ko maintindihan. Bahagyang naningkit ang malamig na mga mata at tumingin kay David. Ang sabi ko, naiintindihan mo sa puso mo na mas alam mo kaysa sa akin kung nanloko ka o hindi. Tinitigan din ni David ang malamig na mga mata nang hindi nagpapakita ng kahinaan. Nagtama ang mga mata ng dalawang tao, at biglang naging tense ang atmosphere sa buong private room. Anong kalokohan ang pinagsasabi mo? Nagkakahalaga si Brother Bing ng daan-daang libong dolyar para sa isang relo, paano posible na ang mga tao? Malakas na sigaw ni Zhang Miao kay David. Sa isip ni Zhang Miao, si Leng Bing ay isang huwarang tao na may kayamanan at kayamanan. Paanong ang isang mayaman ay manday ng pera ng ibang tao? Oo, oo, may relo ang pamilya ni Kuya Bing. I'm afraid you can't afford it with all your wealth. You don't have to splash blood here. Sinabi rin ni Wang Yutian kay David. Malinaw na walang naniniwala sa mga salita ni David, at wala sa kanila ang naniniwala na si Leng Bing ay linlanggen ang mga tao. Isa lang itong peking relo, at sulit itong ipakita. Ngumiti ng malamig si David. Mula sa sandaling pumasok siya sa pinto, alam ni David na peke ang kol na relo. Ngayon kailangan lang ipadala ni David ang kanyang espiritual na kapangyarihan upang subukan ito. Peke, Napatingin ng lahat kay Leng Bing, maging si Wang Hanhan, na umaaliw kay Wu Yifan, ay hindi maiwasang tumingin sa gintong relo sa palso ni Leng Bing. May bakas ng pagkabigla sa malamig na mga mata, at pagkatapos ay nagalit siya, kalokohan ang sinasabi mo, ang aking gintong relo ay imported mula sa Switzerland, nakakita ka na ba ng gintong relo? How dare you think it's fake? David? Kalimutan mo na kung nagseselos ka kay Kuya Bing, bakit mo sinabing peke ang relo niya? Hindi ba ilang daang libong dolyar lang? Walang pera si Kuya Bing, bakit ka nagsusuot ng peking damit? Sa higit sa isang milyong Mercedes-Benz S, hindi mo sasabihin na peke ang kanyang sasakyan, hindi ba? Tanong ni Zhang Miao kay David. Ang pagkakakilanlan ni Kuya Bing, paano siya magsusuot ng peking relo? Noong nag-aaral ako, nabalitaan kong napakayaman ni Kuya Bing, paano siya magsuot ng peking relo. Pagluluksa sa kamalasan, galit sa hindi pakikipagtalo, kung hindi, sabi mo peke ang iba, anong klaseng psychology meron ka? Pagkatapos makinig sa pagtatanong ni Zhang Miao, sinisi ng lahat si David. Abangan ang susunod pang mga kabanata ng David Chen, ang lalaking walang katulad. Please subscribe to my YouTube channel and don't forget to like and share. Thanks for watching.